Magandang buhay po at welcome back dito sa aking Mathematics Tagalog Tutorial. Sa video na ito ay papaliwanag ko po sa inyo on how to draw regular hexagon given its side's measure. So paano nga po ba i-draw ang regular hexagon given its side measures? Papaliwanag ko po 'yan sa inyo step by step. But before we start, you should uh, prepare your drawing materials. We need this one, compass pen, our protractor, pencil and ruler. And of course, your pad paper. Okay, so let's start. For the first example, draw a regular hexagon with side length of two cm. So, how to draw hexagon with side length of two cm? First, we are going to draw a line segment using your ruler. Okay? Ito po yung ating ruler. Ang measurement po ng side ng hexagon ay two cm. So, mula po dito sa ating ruler, hanapin po natin yung centimeter. So, ito po yung aking centimeter dito. So, 0, 1, 2. Ito po yung ating 2 cm. So, mag-draw po tayo dito ng line segment using your pencil. Okay? So, ito na po yung inyong 2 uh, cm. Be sure po na mag-start to 0 hanggang 2. yan po yung 2 cm. Okay? So, after po tayo makapag-create ng line segment na 2 cm, ay gawa po tayo ng circle na ang radius ay ito pong 2 cm natin. So, open po natin itong compass pen natin. Okay, sa so magkabila ang endpoint po ng ating line segment and then paikot po natin, draw po tayo ng circle. Okay? So ito na po yung ating circle na ang radius po niya ay 2 cm. Okay? So next after po tayo makapag-draw ng ating circle, ay pag-aralan natin yung concept ng regular hexagon. So, ang buong circle po na ito ay 360 degrees in measurement. So, lagay ko po dito 360 degrees. Now, i-divide po natin kung ilan po yung sides ng hexagon. Okay, ang hexagon has 6 sides. So, yung 360 ay i-divide natin ng 6. So, 360 divided by 6 is equal to 60 degrees. So, ibig sabihin, ang bawat uh, cut po ng ating circle ay by 60 degrees. So, using our protractor, ilagay po natin yung protractor natin. Dito po yung 0, okay, sa radius na ito. And then, yung center po ng protractor ay dito po sa center ng circle, okay? And then, hanapin natin yung 60 degrees, okay? So, ito po, 10, 20, 30, 40, 50, 60. Okay, dito po yung 60 degrees. Maglagay po tayo ng mark sa 60 degrees. Then, another 60 degrees. So, 60 plus 60 is 120. So, hanapin po natin, ito po yung 120. So, magmark po ulit sa 120. Then, another one, 120. Mag-add ulit tayo ng 60. So 120 plus 60 is 180. So dito na po yung 180. Lagay po tayo ng mark. And then next, after po tayo makapag-mark dito sa half ng circle sa taas, magmamark naman po dito sa baba ng circle. Okay, again, use our protractor. Pabalik na naman po yung ating protractor. Again, dito po ulit yung uh, zero ng protractor natin at dito po ulit yung center ng protractor. So mula po dito, mag-add po tayo ulit tayo ng 60. Sa 180 plus 60 is 240, okay? So, o kaya hanapin ulit natin yung 60 kasi mag-reset po tayo dito sa ating protractor. Saan po yung 60? Ito po ulit yung 60 degrees, mag ulit tayo dito. 60, then next, 60 plus 60 is 120, 110, okay? Ito po yung 120, mag ulit tayo dito. And then, 120 plus, plus 60 is 180, okay? balik po na po tayo dito sa part ito. Kahit huwag na po natin i-mark kasi meron na po dito yung mark dito. Okay, so next step, after po tayo makapag-create ng markings dito sa ating circle na 60 degrees, ang gagawin po natin ay i-coconnect na po natin itong mga markings natin using our ruler. Okay, so magmamark po tayo. Okay, ganyan po. I-ruler po natin. Kukulik natin yung mga markings. Okay? Then sa taas. And then next. Then, pababa hanggang may connect po natin lahat yung markings po dito sa ating uh, circle. Okay, and then, okay, so kung makikita po ninyo, ito na po yung ating hexagon. So, para malinaw, uh, tatanggalin ko po yung circle, yan, and then yung radius at yung mark. Okay, yan na po yung inyong regular hexagon. So, ang measurement po ng regular hexagon po natin, ay 2 cm. Okay, pwede po ninyong ilagay yung 2 cm. So, ayan, 2 cm na po yung bawat o lahat po ng sides ng ating regular hexagon. Okay? So, kapag nagdodraw ko po kayo sa papel, pwede po ninyong huwag nang tanggalin yung circle kasi pag nagbura po kayo, madadamay pong mabura. So, okay lang po yan para sa inyong performance task na mayroon pong circle at mga markings. Salamat sa pod kaibigan. Kung nagustuhan mo yung video nito, please click like and then subscribe kung bago ka pa lang po dito sa aking channel. Okay, subscribe po niyo at lahat po ng lesson ng matatag curriculum for grade 7 ay i-upload ko po dito sa ating channel.